So ito po, good news lalo na sa mga environment lovers at sa mga taong concerned sa climate change. At this shows what type of leader PBBM is, okay? Kasi po uh, sa mga speeches niya sa UN o kahit dito sa Davos, parating sinasabi ni PBBM, uh, we need to uh, work together for climate change. Uh, yung bansa natin is in a dangerous place, 'di ba? Pag tinamaan ng climate change, lagot talaga tayo. Yung mga bagyo lumalakas. So, parating yang sambit yon. Okay, tapos yung mga bashers niya sinasabi, puro ka naman sabi ng sabi ng climate change. Ano ba ang ginagawa mo? Ano ba ang plano mo para dito? O, paano ba tayo? Ano ba ang maitutulong ng Pilipinas towards this? O ito po ah, napakalaking napakalaking bagay itong uh, ginawa at pinirmahan ni PBBM nito lang. Okay, tariff rates on electric vehicles cut to zero temporarily on Marcos order. Okay? Uh, basahin natin ng konti Tapos explain ko sa inyo eh. uh, To boost the electronic vehicle market in the country Support the transition to emerging technologies And encourage consumers to consider electric vehicles As a cleaner and greener transportation option So, so ang kanyang executive order uh, Modifies the import duty rates on electric vehicles and components So, yun. Uh, the EO would temporarily reduce to 0% the tariff rates from the previous range of 5 to 7%. Yun. Uh, so, yun po. So, ano ibig sabihin po? Ibig sabihin po, mas mura. Mas mura uh, may dadala po dito yung pong mga electric vehicles to encourage yung pong mga mayayaman o yung pong may mga pera o yung may mga kaya, yung mga executive siguro na makaka-afford ng electric vehicles to switch. Kasi po, sa ngayon, uh, wala pa tayong infrastructure na yung mga charging stations, mga mga kung saan pwedeng ikabit yung mga yung mga ayun kasi nga uh, pag electric vehicles, yun ang nagiging problema. Uh, magcha charge ka sa bahay, pupunta ka ng malayo, pupunta ka ng probinsya, wala ka nang mat-charge di ulit. Diba? So yun yung nagiging problema. So uh, itong way na to, itong pagbaba ng uh, tariff na ito para mas ma-encourage yung pong mga may kaya na bumili na lang ng electric vehicles sa kasi po kung pansin nyo wala masyadong imported car sa bansa kasi po ang taas ng mga tariffs ang taas ng mga tax na nilalagay po nila minsan nga kasi presyo na nung ano kasi presyo na nung kotse yung tax na ilalagay kaya wala masyadong imported uh, that is meant to protect yung pong uh, mga manufacturers natin dito locally Oh, pero ito pong ginagawa ni PBBM is to encourage electric vehicles na hopefully pag dumadami na yung electric vehicles dito, dumadami na yung Tesla, dumadami na yung mga ibang electric vehicles ay uh, uh, mas ma mahikayat yung pong mga local manufacturers to produce electric vehicles na rin. At ang epekto po niyan ay lower carbon emissions, mas magiging healthy po yung ating hangin, wala nang mga usok-usok, at nakakatulong po sa pag-onset pag, uh, uh, pag onset ng climate change. Dahil po, pag puro electric vehicles na yung nasa daan, at totally mawala na yung pong mga gasoline na vehicle. Siyempre, yung mga ga gas companies, ayaw nila yan. Ayaw nila na, na mag-shift To electric vehicle, Kasi mawawala yung ano nila Mawawala yung kita nila Pero yan po kasi ang future Kailangan mo ng political will Na talagang i-push at i-promote yung electric vehicles Yan ang future talaga In fact may nabasa din nga ako Yung DOST natin uh, Working with local companies Para subukan gawin na Yung charging stations ay sustainable Parang solar So susubukan din nilang ganon So yung ibang ahensya natin Ay tumutulong din Sa goal ni PBBM na puro e-vehicles ang gamitin para sa bansa para eventually po we could lessen our dependence on oil. O yan ang nagpapataas ng na mga presyo pag mataas yung presyo ng uh, ng langis, ng gasoline, ng diesel, di ba? Tinatamaan lahat eh. pero kung electric vehicle lahat, if we have the infrastructure for that, di ba? We can switch na to electric vehicles habang nagmumura yung mga electric vehicle sabang gumaganda yung technology, nawawala yung mga problema. Kasi, syempre, bagong technology yan, may mga konting problema pa habang naayos nila yon So, eventually, maayos po. And we can switch to a future na puro electric vehicles. O, oh, yun. Ito daw, hindi daw kasama yung mga hybrid pa dito. Okay, pero kasama dito, covered by uh, passenger car, buses, vans, trucks, motorcycles. And scooters. Pati motorcycles and scooters din pala, no? Parts and components of e-vehicles. Okay. Yung hybrid cars exempted for now. Hybrid yung electric pero pwedeng may gasoline. Uh, okay. Yun. Uh, during the recommendation of the EO late, late last year, Balisakan told Palace reporters that the move would help in the growth of the sector and make these vehicles more accessible to Filipinos okay? It also seeks to improve energy security by reducing the country's dependence on imported fuel and promote the sector's growth Ayun. Almost 20,000 e-vehicles have been registered as of 2020 well, Hindi ko alam ha. Ganoon na pala kadami yung e-vehicles ngayon sa bansa natin. 20,000 medyo marami-rami na din 'yon. Hindi ko hindi ko hindi ako aware na ganoon na pala kadami yung pong ating uh, yung pong ating electric vehicles sa bansa. Pero konti pa 'yan. Siyempre gusto natin majority ng ating mga sasakyan ay electric na para hindi na nakaasa sa mga Uh, sa mga uh, gasolina At sa pagtaas-baba ng presyo ng gasolina sa world market So good move from PBBM He is showing na yan ang direksyon natin toward, Towards a more green future uh, To a more sustainable future And uh, to a less polluted future So yan po, that is a step in the right direction uh, And uh, it shows na seryoso ang PBBM administration If, towards our shift to uh, papunta po sa electric vehicles. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate dito sa channel natin. Hashtag Bawal Toxic. Bye-bye guys.